Next week. Ay, sige tayo. Six. Seryoso ako dito. Yung wala nakakalay na. Aray ka pa. Meron din sa likod. Ilong mapakinig. Sila rin yun eh. Assalamualaikum. Okay, talikod. Ayan na, sa likod. Butterfly yan.
Galing. Mix lang ba kami pag hindi ba ako dami ng tao sa kanila. Ayun, dami tao. Sila. Daming drone na. Yun lang, wala mo na. Matapos na. Baka nakawan siya. Sige mo na kayo dito para hindi tayo Ako lang ba? Yan na guys. Kabayo.